Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS-EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw mga ka-ETUlay! Ako ang inyong tutor Madge. Handa na ba kayo sa kapanapanabik at kabang-abang na ETUlay Summer Camp? Tara na at umpisahan na natin! Mga guro at magulang, ating pagtulungan, kabataan ay turuan natin. Kahit na nasa tahanan, pag-aaral ay tutukan, oras at kasanayan ay ilaan. Sulong edukalidad, magbago man ang panahon, ipagpatuloy ating layunin, patatagin ang edukasyon. ETUlay ang gabay sa pagkatuto, ETUlay edukasyon itatawid sa iyo. ETUlay paaralan di lalayo sa iyo. ETUlay sa makabagong panahon, ETUlay para sa kabataang Pilipino. Kayo ba'y may katanungan at hindi maunawaan? Kami ang gabay at tulay na magtuturo sa'yo. Sa tulong ng teknolohiya at maging ng social media, paaralan ay kusang lalapit sa'yo. Sulong edukalidad, supuin maling impormasyon, katotohanan nating ituro, paunlarin ang edukasyon. ETUlay ang gabay sa pagkatuto, ETUlay edukasyon itatawid sa iyo. ETUlay paaralan di lalayo sa iyo. ETUlay sa makabagong panahon, ETUlay para sa kabataang Pilipino. ETUlay ang gabay sa pagkatuto, ETUlay edukasyon itatawid sa iyo. ETUlay paaralan di lalayo sa iyo. ETUlay sa makabagong panahon, ETUlay para sa kabataang Pilipino. ETUlay, ETUlay sa kabataang ETUlay Summer Camp! ETUlay, ETUlay sa kabataang Pilipino. ETUlay, ETUlay sa kabataang Pilipino. Hello, good morning. Hello, good morning. Ayan, Tutor Josh. Week 6 na tayo. Ang bilis ng panahon. Yes, malapit nang matapos yung ating summer camp. For today, no, this would be the last day for our enrichment classes or sessions. Pero hindi pa dyan nagtatapos because next week we still have some programs or projects for you to be excited about. Yes, kasi graduation weekend and probably that will also be used para maipakilala natin yung ibang mga tutors for the opening of school year 2021-2022. Yan, Tutor Josh, di ba? Hindi na lang tayo yung mga tutors ngayon, kumbaga tayo medyo naluluma na. May mga bagong dumating, may mga bagong paparating. Ayan, na makakasama naman natin. Ayan. Marami na nag-comment, Tutor Josh. Ayan. At syempre, ang suki natin dito yung iyong katukayo, si Joshua Passion. Ayan, good Hello. morning, Joshua. And good morning din kay Angela Kirimit Petrona, kay Evelyn Rodrigo Legario. At ito din, aktibong batang ito sa ETUlay. Si Tama.
Genesis Fernandez Sandig. Hello, Jersey. Yan, sino pa ba Tutor Josh ang ating kailangan Ito batiin si dito? Ross. Good morning po. Army is watching from Santo Cristo Elementary School of Quezon City. Ayan. So, huwag nyo rin kakalimutan na hanggat maaari, no, include din natin yung schools and division offices para napopromote din natin, hindi lang sa mga kaklase natin, pati sa mga schools, especially for those na nangangailangan din ng teacher guidance, especially when solving problems sa math, and hindi lang actually sa subject natin, Tutor Prince. Yes. So talagang ang ETUlay, ano ba yan, naging successful ang kanyang first year, kaya naman magiging tuloy-tuloy na ito na project or program ng DepEd, EdTech Unit. Ayan. And So umaabot tayo kahit sa lugar ng Pilipinas, and Tutor Prince. Watching from Patindinggen naman. High School, Midsayap, Cotabato Division sa Mindanao. Wow. Ayan. So talagang yung iba, naging habit na nila ang pakikinig or panonood sa atin dito sa ETUlay. Kahit summer camp, kahit bakasyon na ay gusto pa rin nila talagang matuto. Ayan, ang iba't ibang skills and concepts pa. And we also have Heavenly Heart Yu Tanghian from Davao City naman. At hello din kay Justin Homer Kalikdan. Ayan. Kay Nicole Mark Grabato din. Kay Ruby Doton. Tama. Yan. Tutor Josh, anong ating aaralin today? At syempre pala si Sir Abhil Mehino. Yan. Hello. And again, here in Project Inspired sa Mathematics Enrichment Program, hopefully no, itong nagdaan na mid-year, actually hindi na natin siya tinatawag minsan na summer kasi umuulan na, Tutor Prince. So yung ating mid-year na break na tutuusin is nilaan din natin for enrichment dun sa subject, and syempre yung techniques na ating matututunan na re-review kahit pa paano. So for today, we will have what we call sequences. May nakita ko kanina, no, from elementary level pa lang, tulad ni si Ma'am Maria Leilani Foas Pintor. I think she is a teacher from Altavas Elementary School, District of Altavas. Ayan, so bukod po sa ating mga lessons ay for high school level, yung techniques po na ating natututunan, especially yung logic, mamaya meron tayong practices, I think ay makakatulong sa pag-enhance ng mathematical capabilities ng ating mga estudyante. Yes, I think ang sequence naman, na-introduce na siya sa grade 6 math. Tama ba? Kasi naalala ko meron akong naging topic niyan sa ETUlay ng 4th quarter ata. Ayan. Okay. Ayan. So, Tutor Prince, meron ba tayong dito? May makakatulong ba tayo ngayon na para sa araw na ito? Oh, yes. Oo, tama yan. So, isa siya sa mga nagiging talagang masugid na taga-panood, taga-pakinig, taga-subaybay ng ETUlay kahit noon pa nag-start pa lang ang ETUlay. And even sa iba't ibang levels nakiki-participate itong batang ito. Kahit pa siya ay mag-grade 4 pa lang. Siya ay produkto din ng public school. Siya ay taga Santa Ana, Manila. At nung siya ay kinakausap or in-interview kahit ng casual lang, through chat sa Messenger, sabi niya, "Love ko po ang math dahil natututo akong mag-isip at hindi puro memorize lang para mahanap ang sagot." At malawak din talaga ang naabot na ng kaalaman ng batang ito kasi siya ay nakasali na sa mga mathematical competitions. Hindi lang dito sa bansa, kundi sa ibang bansa din. Kasi imagine mo, sa Hong Kong International Mathematical Olympiad, sa Heat Round 2021, siya ay nagkamit ng Gold Award. At itong huli lang, kakapost lang ito actually recently, 2021 Higher Order Thinking Skills or HOTS Mathematics Competition, Gold Award din ang kanyang na-receive. So everyone, ayan, samahan niyo po kaming i-welcome sa ating programa si Chino Jaime Cañaveral Samonte. Chino, hello, good morning. Good morning po. Ayan na si Chino, Tutor Josh. Batang-bata pa talaga. Good morning. Ayan. Tama ba? Incoming grade 4 si Chino? Oo daw. Sa
Santa Ana Elementary School ba? Tama ba? Hello, Chino? Narinig mo kami? Anong buong name ng school mo, Chino? Opo po. Medyo mabagal ba ang connection ko, Tutor Josh? Nag-lag na ata si Chino. Si Chino ang naglalag. Ayan, Sige, Chino, habang ikaw ay naglo-loading dyan, ayan. May mga Santa bumabati Ana na sa'yo dito. Elementary School po. Ayun, Santa Ana Elementary School sa Santa Ana. Ayan, ka-division mo siya, Tutor Josh. Division of Manila. Oo. May gusto ko bang batiin muna from your school, especially your principal and your teachers. Nakamute si Chino. Ay, mga teachers ko po, tsaka yung principal. Very generic na lang, no? Para wala na lang siguro magtampo. Ayan. Ayan, Tutor Josh, I think ready naman ito si Chino kasi talagang nagsasabi yan sa akin na nung nakaraang mga gabi ay nagbabasa yan about sequence. Before we go to the topic muna, no, I think Chino can share yung kanyang experiences, especially he's competing national and international. Ano yung mga highlights nung nung experiences mo na training and especially yung competition nga na yung mga ibang students, ano ba yung sa tingin mo na yung common sa inyo na trait, and then yung masishare mo sa ating mga viewers kung ano yung feeling especially kapag magko-compete na. Araw-araw po ako nag-aaral. Hanggang umaga hanggang gabi. Literally? Wow. Sinong katulong mo Opo. nag-aaral or sinong nagko-coach sa'yo sa bahay? Tatay ko po. Ayan. Kay daddy mo ba or kay tatay mo ba nakuha yung, ano ba yon? Yung inclination mo sa mathematics? Si Opo. tatay ba ay magaling? Ayun, si tatay talaga ang magaling sa mathematics. Ayan. So I think si tatay din ang maraming alam din sa techniques, no, para mag-solve ng mathematics. At Chino, ikwento mo nga sa amin nga ulit, paano na-discover na ikaw ay talagang may gift or iba yung level mo na ngayon sa mathematics? Nahiya pa yung mag-share. Sige lang, Chino. Kailan ba yung instance na parang napansin ni tatay or ni nanay or ng teacher na si Chino mukhang mukhang pwede nating ilaban sa mga math competitions? Kailan ba yun? Kasi grade 4 ka pa lang, di ba? Naintindihan ko po. Yung kanyang talaga po. tutor prince. Ayan. Siguro din kasi talagang yung love niya for puzzles or yun nga, the problem solving itself ay innate dun sa kay Chino. Ayun. Oo nga. At lalo na meron talagang support and guidance na nire-receive from his parents. Lalo na mula kay daddy or kay tatay. Okay. Ayan. So I think we could have the topic which is on sequences. Yung pinakita ni Chino yung medal niya. Saan kasi yan, Chino? Yung medal na yun, I think na-receive mo from Hong Kong. Tama ba? International Math Olympiad? Tama po. Sa HKIMO. Ayun. Very good. Galing. Talaga. Naka-inspire. Alam mo ba dahil sa gold na yan, parang gusto nila ding mag-weightlifting. Para daw magaya siya kay Ate Heidelin Diaz. Ayan. Okay. Okay. So, sabi ni Iro, so sana all katulad ni Chino magaling sa math. Yan. Kaya may kanya-kanya naman tayong kagalingan sa math. So hindi ibig sabihin na hindi ka nakakapag-compete ay hindi na kayo magaling. So pag on your own, meron kayong kanya-kanyang katalinuhan na pwede nyo rin i-share sa iba. Ayan. Ayan, Tutor Josh, I think ready na rin itong si Chino. Okay. Ayun, nag-comments at ang makakasama nating tutor na si Miss Winnie Perdomasig
walang pinipiling oras na mag-aral because of his eagerness to learn. Very good daw, Yes. Chino. Yan. Hello, Ma'am Queenie. Ayan, si Ma'am Queenie ang makakasama ni Tutor Josh yan for grade 8 math. Ayan. Si Heavenly Heart. Okay. Ayan. Okay. So, applause daw para kay Chino. So, Tutor Okay. Prince, ano ba yung... kasi nga, nasabi ni Tutor Prince na grade 5, grade 6, meron ng konsepto ng sequences sa atin. And when we say sequences, sa Tagalog, ito lang naman ay yung pagkakasunod-sunod. So, in mathematics, in a higher level, meron tayong iba't ibang klase kasi na sequences. Ayan. Ayan. The first type is called the arithmetic sequence. Okay, so pag sinabing arithmetic sequence, alright, kumbaga, pakatatandaan ninyo ay meron common difference ang mga terms. Ibig sabihin, kapag minus natin yung isang term dun sa preceding term, and then another dun sa preceding term, we will get the same result. Kaya nga tinawag na common difference. And, yes. So, ayan, pinalisan na ni Tutor Josh, okay, sa ating screen, ang formula for the nth term. Ayan. So, ito ang ating magiging guide in coming up with the nth term or what is also called general term. So, dyan sa formula na yan, we have actually 4 variables ba? Tama? A sub n, A sub 1, and d. Where A sub n is of course the nth term, meaning yung n is the order of the term kung pang ilan siya. And in some cases, ang n will also tell us how many terms there are in the sequence. And then A sub 1, of course, is the first term, and then yung d ay common difference. Ayan. Chino, familiar ka ba sa formula na ito? Opo. Ayan. So mamaya magagamit natin yan, Chino. Alright. Tutor Josh, anong ating next na ating i-discuss? So, sa arithmetic sequence kasi, no, madali siyang makita na may sequence. Kasi nga may tinatawag tayong common difference. Nasosolve natin to actually kahit na skip counting. Ang gagawin lang natin. So, add and subtraction lang yung main operations dito. Pero syempre, kapag malalaki na yung numbers and kapag marami na sila, nakikita natin yung pattern and gumagawa tayo na way para ma-solve natin siya na mas mabilis. And yung formula na na-present is one of the ways kung paano siya isosolve. So I think we have a problem here. Ayan. Given the sequence 10, 27, 44, 61, and the 3 dots representing a continuous set of numbers, write a formula for the nth term. Ayan, I can see from here, sorry. Ayan, I can see from here na si Chino talaga nagsusulat na yan, na nagsusolve na. Sige nga, Tutor Josh, i-test natin siya. So we will not reveal the answer yet, Chino. Okay, tingnan natin if we're going to get the same answer. So what could be the formula for the nth term of this sequence? Okay, so habang sinosolve ni Chino yung ating problem, again, presented dito yung general formula or general nth term for the, for the arithmetic sequence. So ang hinahanap natin is formula for the nth term, and ang alam lang natin ay apat na terms, yung 10, 27, 44, and 61. So meron tayong unknowns. So lagi sa math, if we do not know something, we represent them using variables. And in this case, ang hindi natin alam is yung nth term, kasi nga yun yung pinapahanap, and kung ilan ba yung terms doon sa loob ng sequence. So alam lang natin that it is continuing. Pero hanggang saan? Yes. Ayan. Tutor Prince, ano ibig pa sabihin, yung Tutor Josh? maliban sa... sige. Sige. Sige, Tutor Josh, ikaw muna. Sige, ikaw muna. So, kung meron tayong hindi alam dun sa problem, syempre meron tayong given na magagamit for the problem. And that is the first term, which is A sub 1. Yes.
Okay. A sub 1 equals, actually, di ba, kahit sa mga high school natin, Tutor Josh, medyo nahihirapan din silang i-represent kahit yung mga given quantities. Halimbawa, paano ba isusulat na A sub 1 is equal to 10? Paano na nasulat ni teacher yon? Kumbaga, doon pa lang sa first part, okay, ng pag-identify ng mga given, medyo nahihirapan na nga sila. Kaya dapat talagang masanay sila kahit yung basic muna na way how to solve a problem involving sequences. So, ayun nga, we identified uh, what are the unknown, tapos we proceeded to identifying naman the known or the given. So, A sub 1 is equal to 10. Bakit A sub 1? Kasi yan ang indicated dun sa formulang pinresent natin for the nth term of an arithmetic sequence. And aside from this, Tutor Josh, di ba ang common difference, although it's not directly given, we can get it from the given terms. Yes. Ayan. And dahil tawag natin siyang difference, the operation involved would be subtraction. To be more specific, the one of the terms minus the preceding. When you say preceding, yung the one before, yung bago nung term na yon. Syempre, dun sa first term, wala tayong makukuha term I-minus. before. Oo. Yes. So, kukuha tayo dun sa second term, tayo pwedeng kumuha. Actually, any term in the sequence. Kasi they should have a common one for an arithmetic sequence. So, in this case, we have, ayan, makikita natin, no? Second term minus first term, 27 minus 10 is 17. And then 44 minus 27, the third minus the second, that would be also 17. And nakita natin na recurring. So, it's a common difference. Yes. Alright. Chino, tapos na ba ang iyong pagsusolve? Okay na ba? Ano nakuha natin sagot, Chino? AN is equal to 10 plus the quantity n minus 1 times 17. Okay, Ayun. tama. So, yan ang first step niya. Tama, nagtugma. Okay, tapos, Chino, ano next? Anong next after niyan? So, what Chino did, di ba, pinlog in niya sa ating formula yung mga given or known values. Yung first term at saka yung common difference. So, this actually can be the rule already, pero pwede pa nating ma-simplify, tama? Yes. Nagawa ba ni Chino iyon? Chino, nagawa mo bang i-simplify? Or dito na tayo nag-settle? Ayan. So, hindi niya muna siguro nagawa yun, Tutor Josh. So, how do we simplify ba the rule, Tutor Josh? We usually write the equation without parentheses or denominators if possible. So, kung tatanggalin natin yung parentheses, it signifies distribution. And distribution is on multiplication. So, we will have a sub n equal to 10 plus 17n. Kasi yung numerical coefficient of n is 1. 17n minus 17. And we just simplify by combining like terms, which are the constants. So we have the final answer, a sub n equals 17n minus 7. Ayan. So, nakuha din yan actually ni Joshua. Ayan. So, very good si Chino, no? Nakuha niya yung first step, yung pagpa-plug in or pagsa-substitute ng mga values sa formula. And actually, So, ayan, Tutor Prince, the formula, Chino, na nakuha niya, doable na ito. Pwede na niyang gamitin ito in finding, sabihin nating 15th term, yung pang 15. Magagamit na natin yung formula na ito. There are some rules, especially kapag kapag multiple choice yung question. Nakasimplify yung sagot. So, as much as possible, we do extra steps para mas maging sigurado tayo. A15 is equal to 248. Okay. Yun. Na-solve na ni Chino. Binagit mo kasi yung A15, Tutor Josh. Ayan, so or the 15th term. 15th term. Sige. So, bakit naging 248? Chino, ano yung ginawa mong, computation?
Bakit siya 248? Seventeen times 15. Okay, good. And then, after natin nag-multiply ng 17 and 15, syempre, as indicated by the simplified nth term, magma-minus tayo ng Minus 7 po. Ayun. So, Tutor Josh, Good. tama siya. So, ginamit na ni Chino, okay, nung nakita niyo yung simplified na nth term, ginamit niyo na yun to get the value of the 15th term. Ayan. Aside from the 15th term, Tutor Josh, meron ba tayong iba-ibang mga samples dyan? Yes. So I think pwedeng sumabay yung ating mga viewers kay Chino sa pagsosolve nito finding the sixth term. And given na kasi yung ating formula for this sequence. Yan. Kung hindi gaanong, nakakasunod yung bata, Tutor Josh, di ba? Kailangan maintindihan niya na yung 6 doon, ibig sabihin yun yung value ng n. So, n equals 6. So, yun ang isa-substitute natin dun sa nakuha nating formula for the nth term. Yes. So, yan. So, yan ang ating first step, meaning substitution lang. Yan. Hello din kay Joseph Bulaklak and kay Ma'am Danabel Mayo de Lara. Yan, mga ating mga loyal viewers din sa ating summer camp. Kay Sir Erwin Lugtu din, hello. Yan. Ang ating, tawag dito, kasama kapag math relax na tayo. Every Wednesday naman sila. And congratulations to Sir Erwin at saka Sir Romel na feature ata sila sa isang article, na news article, kasi nakasama nila si Mayor Vico Soto and Congressman Roman na Pasig City. Mm-hmm. Yan, ang galing nila dahil na nakasama nila dun sa kanilang episode ang ating mga leader sa Pasig City. Ayan. Yan. So I think si Chino ay nagsosolve din. And the sixth term is equal to 95 po. Okay. So check natin. So we're just going to multiply 17 by 6 and then subtract 7. And the answer would be 95. Ayan. So sa ating audience, nakakuha ng tamang sagot din si Joshua Pasyon and si Joseph Conrad Bulaklak na 95. Yes. Very good. And ito pala yung kanina, no? Na-advance ako. Find 15th term. So again, we just substitute. And then, again, kapag magkadikit yung ating number separated by a set of parentheses, we usually multiply those numbers. So ingat lang din, mamaya may iba pang operations na needed within the parentheses or nasa loob ng parentheses. Proper order of operations. So we will have here 255 minus 7, which is 248 or 240. Yeah. Okay. Na-advance pala ako. Do we have another example? Oo nga. Parang nahulaan mo yung kuha nating term. Ayan. So, Chino, ito naman ang ating next given sequence. Ayan. Nag-start ng positive, Tutor Josh, tapos nagkaroon ng mga negative. And mapapansin din natin, from 8 naging 2. So, bumababa. Ano kaya ibig sabihin kapag nagdi-decrease yung value ng mga terms sa arithmetic sequence? Ayan. So, ang implication niyan, syempre, yung ating common difference ay hindi positive, but it's rather negative. Yeah. So, same instructions kanina. First, we have to write a formula for the nth term. Yan, sabi ni Iros, nakaka-amaze ka naman talaga, Chino. Keep it up. Yes, nakaka-amaze nga itong bata to kasi mag-grade 4 pa lang. Pero yung mga concept or skills na kanyang inaaral or natututuhan ay pang high school na din yung iba. Nakita ko minsan ibig kay Tutor Janet na grade 9 math tutor natin sa ETUlay, ay actively participating itong si Chino. So, itong problem na ito is similar to the first one. Pero again, take note that the terms in the sequence is decreasing. So, bumababa or paliit ng paliit. Yes. So, we identify the unknowns
and then we identify the known values. So we have the first term here, which is 8. And we get the common difference. Ingat lang po tayo kapag kinukuha natin yung common difference ng ganitong klaseng sequence kasi nga, it's decreasing. So, second term minus the first term, it's 2 minus 8. So, ingat, dahil mas malaki yung 8, technically, the answer would be negative. So, we will have negative 6. So, given this set of differences, we can conclude na the common difference is negative 6. Huwag kayong magtaka at huwag din kayong matakot pag nakakita kayo ng negative na number sa difference. It's possible, it's plausible, and normal din ito. Kahit na fraction pa yan. Oo. Ayan. Ayan, Chino, you have your answer already? Opo. Yes, what is it? Sige, you can. Anong sagot mo? AN is equal to 14 minus 6N. 14 minus 6n. So let's check, no? Yes. So I think Chino can guide us kung paano niya nasagutan. Oh yes, Chino, please. Pwede mo bang i-discuss sa amin yung mga steps na tinake mo para makuha yung sagot na yon? So 8 plus quantity n minus 1 times negative 6 becomes AN minus AN is equal to 8 plus 6 minus 6N. And then you just add. So AN is equal to 14 minus 6N. Ayun. So iba lang yung order natin dyan, pero tama naman. Tamang. Ayun. Tandaan lang natin, no, kapag iniba natin yung order ng terms in the polynomial or in an equation, the signs must be the same. Or Yes. bit-bit nila yung sign nila para hindi tayo magkakamali. Yan. Siguro mas prefer ni Chino na yung unang term or unang number dun sa expression ay positive. Kaya 14 minus 6 yan yung kanyang sinulat. And that is actually correct as well. Okay, sige. I think we could annotate naman itong slide, which is actually equal to, again, 14 minus 6n. Napansin ko kasi dun sa solution ni Chino, no, pinagsama niya na yung constants. Oo, pinagdikit niya na agad. That's one technique also. Para agad tayo makapag-combine afterwards. Yes. Very good. Again, kapag nakakakuha tayo ng formula, we apply it by looking for some of the terms. So in this case, let's see what would be the ninth term in the sequence. Yan. So Chino, nagsosolve agad. So tayo din po ha, mag-solve din tayo. Sabay natin si Chinong mag-solve. Let's find the ninth term of the sequence. Guided na tayo by the formula ng nth term sa sequence. And ang gagawin lang natin is substitute. Yes. Ano bang tawag natin dun? Negative 40 po. Yan, meron si Chino. Yan, negative 40. Ayun, sinubstitute natin bali yung value ng n, tama? Pag sinabing ninth term, bali a sub 9 ang hahanapan natin ng value wherein n is 9. So yung subscript ay parehas lang dun sa malaking n. Ayan. Tutor Prince, may question pala ako. Kasi di ba yung common difference or yung D, pwedeng mag-negative. Yes. Nakita natin yung terms, yung a sub, tulad ito, a sub 9 or yung 9th term, pwedeng maging negative. Meron, yung n ba, yung nth term, pwede kaya maging negative yun? Yung value mismo ng n or yung mismong term? Yung value ng n. Yung n. Kasi 'di ba, ang sequence ay ordered list of numbers at it's actually a function wherein ang ating domain or the set of independent numbers ay natural numbers. Ibig sabihin, ang n, hindi siya pwedeng maging 0, lalo hindi pwedeng maging negative. Ang pwede lang ay counting numbers or natural numbers. So the smallest value of n ay 1 and then so on to positive infinity na siya.
Kasi mamaya, ang question, hanapin yung n. Mhm. Mamaya, pag nakakita kayo ng negative na n, yun yung hindi na normal. Yung Oo. difference, normal pa yun. Mm. Ayan. So along the way kasi baka nagkamali lang sa solution. So tama si Chino, no? Negative 40. Nakuha din iyan ni Joshua. Yan. Next na tayo, Tutor Josh. 20th term naman ang ating hahanapin. Pang 20. Yan. So kapag mag-skip counting time, medyo matagal siguro bago makuha, no? Pero kapag we're going to use the formula, mas mabilis. Lalo na kapag mabilis tayo mag-compute. Either using paper and pen or mentally. Tandaan natin no, na hindi lang ito yung way kung paano siya i-solve. Pwede nga yung sabi ni Tutor Prince na isa-isa. The 28th term is equal to negative 106. Oh, Tutor Josh. Bilis talaga Ayun. ni bilis ni Chino. Nagulat din ako dun, ha? Yes. Ang galing. Tama. And parang halos sabay sila nakapagbigay ng sagot ni Joshua. So very good. Negative 106. And even si Joseph. Conrad Bulaklak. Ayan, Okay. negative 106. So we just follow the operations indicated by the formula. Ayan. Okay, so kung hindi nyo siya masagutan ng formula, again, pwede kayo mag-counting pero it will take a lot of time. Actually, may nakita ko dati, ang pag-solve niya is visual. If you know Singaporean math, yung block methods in using blocks, in operations, sa pag-add, subtract, and so on, nagagamit din siya dito sa sequences. So maraming ways. Ang responsibility na lang natin is to discover them. Let's check which applies to us kung saan tayo nadadalian, and practice lang ng practice. And of course, we make sure na applicable to all yun, to any case Tama. in the particular given sequence. Yun. Okay, so mag-move on na tayo. Tapos na tayo sa arithmetic, Tutor Josh and Chino. Yes. Ayan. Let's just So- ask muna siguro si Chino. Chino, meron ba tayong idea na about geometric sequence? By common ratio po. Ayun. So yun ang kanyang talaga natandaan, which is good, Tutor Josh. Ay, kasi no, sa arithmetic sequence, the governing operations are addition and subtraction, yung pagitan ng dalawang terms. We either add something para makuha yung next term or we subtract something. Dito sa geometric sequence, syempre, ilan ba yung operations natin? We have 4. So, magagamit din natin siya sa multiplication and division. So, ayan, nakalagay natin, each term is obtained by multiplying the preceding term by a fixed number. So, minumultiply natin yung, let's say, first term sa isang number, or in this case, ratio, to get the second term. And when we say multiplying, included si division because it's just multiplying by the reciprocal. Alright. And kagaya sa arithmetic, we also have a formula for the nth term of a geometric sequence. Mas maikli nga lang. Yun nga lang, kapag lumalaki ang exponent, mas mahirap siyang i-compute manually. So we have a sub n equals a sub 1 times r raised to the quantity n minus 1. Wherein ang a sub n ay nth term, n is the order of the term, a sub 1 is also the first term, and then r, common ratio. Yeah. All right. Yeah. So we have a problem here. We are given 90, 30, 10, and then nakakagulat ito, meron tayong fraction. It's 10 thirds or 10 over 3. So we are asked to write a formula for the nth term. Ayan. So makikita naman natin may pattern tayong ma-observe at ma-observe. The task is to write it mathematically. So by observation, makikita natin na una, lumiliit yung number. Decreasing yung sequence natin. Pero, ang sinabi natin, nagmumultiply tayo. Okay?
So, ito yung, paano ba? Minsan nagka-cause ng confusion. Pero tandaan natin, kahit na lumiliit yung number, the operation doesn't matter. So, meron tayong minumultiply na certain type of number para makuha Yes. yung next terms na yan. Hindi. And parang may narinig ako. Ayan. And i-share ko lang din, no, nung tinuturo ko yan kasi sa grade 10. Ayan. Nawala si Tutor Josh. Ayan. So, share ko lang po. Nung ako po ay nagtuturo ng geometric sequence sa aking mga estudyante sa DepEd High School. Hello sa mga taga DepEd High School dyan. Kapag ang given sequence ay geometric in nature, meaning yung type niya ay geometric, tapos ang mga terms ay decreasing, automatically, or sometimes, ang iniisip nila, ang pattern, ma-minus tayo. Kasi nga, lumiliit. Hindi nila naisip na kapag geometric at lumiliit, ang mga terms, ang nangyayari kasi ay nagdi-divide tayo or nagmumultiply tayo by a fraction na less than 1 ang value. Ayan, nakabalik na ako. Oo nga, nawala ka, Tutor Josh. Pero mabilis lang yon. Ayun. Pero Tutor Josh, di ba, minsan, kapag ang nakita ng bata, nagdi-divide tayo by 3. Does it mean na 3 ang common ratio? No, tandaan natin, again, define natin si geometric 1/3 sequence po. as. Ayan. Ayun. Oo. So tama si Chino, no? We have 1/3 as the common ratio. And sabi ko nga, by the definition itself, we multiply the preceding, yung the number before, to get the succeeding, yung the number after. Okay? So, ang gagawin lang natin, the technique is, dahil division nga siya, dividing by 3, it's similar to multiplying by the reciprocal. So, multiplying by 1/3. Babalik na rin natin. Yes. Ayun. So, nasabi nga ni Chino kanina, ratio is 1/3. Ayan. And, na-confirm natin yan, okay? Or mako-confirm natin yan if we're going to divide, let's say, the second term by the first term. So, we have 30 divided by 90, and then the third divided by the second. We will get 1/3. Parehas na 1/3 ang magiging quotient or result. That is why R is 1/3. Ay, nabigay Ayan. ko yung sagot. Ayan. Chino, tama ba yung nakuha namin? Baka kami mali, ah. Did you get the same answer? For the Tama po. formula? Yun. Tutor Josh, tama tayo. Tama tayo. Ayan. Okay. So, yan na yung magiging formula natin, no, Chino? And let's use that, or let's practice using the nth term by identifying a particular term sa sequence. And in this case, Tutor Josh, we have to find the 5th term. Yan. Tama pala si Mary Jane Ferrando kanina. Negative 106 yung kanyang sagot. Di ko lang na-recognize. Yan. So we are now solving for the value, for the 5th term of the sequence in which the nth term is already obtained kanina. Ingat lang tayo, no? Kasi kanina, we're multiplying the difference. Ngayon, ang ginagawa natin is multiplying pa din, pero to itself by getting the power. Kasi meron na tayong exponent. Yes. So, as what you call this? As guide, ito yung lalabas na, bakit ito is 7? Ayaw nga. Sorry, baka dapat find the 7th term yon. Find the 7th term. Sige, gawin na lang natin. Yung may gagawa ng 5th term, may gagawa ng 7th term. Ayan. So, So, 5th lagyan na term lang din and natin. 7th term. Sige, in finding the 5th term kasi, Tutor Josh, makikita Wait natin lang, din baka may natin kasi na. maharangan ako na solution. Ayan, meron Ayan. yan. So, 4 terms na kasi agad ang meron tayo sa sequence. So, madali na lang. All you need to do is to multiply 10 over 3 by the common ratio. Okay. Sige, ayan na yung formula natin for a sub 7. And then 10 over 9 po. Ayun, meron na sagot si Chino, Tutor Josh. A5 is 10 equal to over 9. 10 over 9.
10 over Yes. 9. Actually, ang check binigay natin. niyang sagot ay in simplified form na. And 10 over 9. and the seventh term is 10 over 81. Okay. 5 minus 1. Ayan, so ito yung start natin for A sub 5 or the fifth term. So, unahin natin yung nandito sa screen. So, the seventh term, again, China, ano ulit yung sagot natin? 7. 10 over 81, yung 10 over seventh term. 81. Okay. So, nakuha natin yung 10 over 81, I think, by simplifying. Tama ba, Chino? Opo. Naharangan ko ulit. Ayun. Ayan. So 10 over 81 nga ang final answer if masisimplify natin yung 90 over 729. Ayan. And for the fifth term, that would be, lagay ko na lang sa gilid. Oh, 10 over Ayan. 9 po. Yes. Yan. So explain lang niya ni Tutor Josh paano makukuha yung 10 over 9 by also following the formula or the formula obtained for the nth term. Ayan. So dun sa A sub 7, paano nakuha yung 1 over 729, Chino? Paano lumitaw ang 1 over 729 na yan sa solution natin in identifying the 7th term? Ginawa ko po ng 3 raised to 6. Ayun. So 3 raised to 6 kasi we see dun sa pangalawang equation, yung sa baba, A sub 7 equals 90 times 1/3 raised to 6. So ang 1/3 raised to 6, it means 1 raised to 6 over 3 raised to 6. Ang 1 raised to 6 is just 1. And 3 raised to 6, syempre, sabi ni Chino, yun ay equivalent nga sa 700. Paano mong nalaman na ang 90 over 729 naman ay pwedeng masimplify as 10 over 81? Dun sa iyong solution. Kasi po, yung 90 ay 3 squared times 10 lang. Tapos, yung 729, ayun, so 3 squared times 10 ang naging expression or other form ni Chino for, what do you call that? For 90. And then yung 729 nga is equal to 3 raised to 6. Ayan. Okay, wait lang ha. Kailangan nating Ayan, si Tutor Josh bumalik na. ayan. Alright. Okay. Ayan, nakashare na po yung screen natin. Ayan, so naglo-load lang siguro. Ayan, okay. Nag-a-appear na. Oops! Hindi pa rin ito. Nag-arithmetic na yan. Limitaw yung arithmetic series bigla. Ayan, so since limitaw naman na din iyon, i-share lang natin ha, iba ang sequence sa series. Okay, pag sinabi kasing sequence, yun ay meron ka makikita mga terms. Yung pagkakasunod-sunod ng mga terms or elements sa isang list. Pero pag sinabing series, it is an expression that denotes the sum of the terms in the sequence. Kaya makakakita tayo ng mga plus signs or even minus signs if the terms in the sequence are of negative signs. Ayan. So, Tutor Josh, balikan natin yung kaninang sinosolve natin na fifth term of the given sequence. Okay lang, wait lang po. Right. Sana all merong pen tablet. Magkano ba yung ganyan, Tutor Josh? Makabili nga din ako minsan. May mura lang naman na pen display or pen tablet. Mhm. Ang talagang habol natin kasi is sabi nga ni Sir Mark C, no? Yung method ng pagtuturo natin minsan na-adapt kasi ng student. So, kung paano siya napapakita, ganun din siya naintindihan. So, kung paano siya isulat, especially syempre sa math, more on writing solutions tayo, na-adapt ng bata yung pag-solve natin.
hindi man agad-agad or hindi man eksakto, pero yung practice. Kasi may muscle memory din tayong tinatawag. So, Oo. makakatulong siya sa pagsosolve sa math. Ayun. So, again, a sub 5 is equal to 90 1/3 raised to 5 minus 1. Tandaan natin may minus 1 dun sa exponent. So, this would be 90 times 1/3 over raised to 4, and that would be 90 times 1 over 81, and that is equal to 10 over 9. Yes. And yan ang sagot ni Chino kanina for the 5th term sa sequence. Ayan. Alright. Yan. So may other types pa tayo, no? Or, yes, meron pa rin naman. Sa grade 10 kasi, Tutor Josh, meron tayong iba pa, no? Although hindi gaano nadidiscuss to usually. Kasi kumbaga lesser lang ang time na naaalat for them, yung harmonic and Fibonacci. Meron kasi tayong sequences na wala tayong nakikita pattern, pero it's still a sequence kasi by definition, meron tayong terms of numbers na magkakasunod kahit na wala siyang pattern na nabubuo or formula. Pero we have also types of sequences na walang common difference and walang common ratio. Pero makikita natin na may pattern. And one such example is the harmonic sequence. So, sinabi is, when terms are reciprocated, they form an arithmetic sequence. So, ano kaya ibig sabihin nito, Tutor Prince? Ayun. So, at terms sa harmonic sequence, kapag isa-isa mong kinuhanan ng reciprocal iyon, you will discover na yung mga reciprocals na yon ay magfo-form naman ng arithmetic sequence. Magkakaroon sila ng common difference. Kaya usually, kapag gusto mong mag-create ng harmonic sequence, ang pwede mong gawin ay mag-create muna ng arithmetic sequence and then reciprocate the terms and then they will form harmonic sequence na. Tama ba, Tutor Josh? Ayan. So, sa example natin, yung 3 halves, then 1, then 3/4, then 3/5, then 1/2. So, akala natin walang pattern, no? Pero sabi nga natin, when you get the reciprocals, 2/3, then 1, and then 3/4, 4/3, then 5/3, makikita natin na nag-i-increase lang tayo na 1/3 in each succeeding term. Yes. Ayan. Si Chino kaya, aware siya sa harmonic sequence? Chino? Hindi pa po. Yun, hindi pa. Medyo, kasi parang, tama ba yung pagkakadescribe ko, less popular siya kumpara sa arithmetic and geometric kasi? More on, rin kasi siya, Tutor Prince, yung next level na. Kasi yun nga, tulad doon na sabi mo, no, kailangan na natin ng knowledge ng arithmetic sequence before we go to harmonic. Ayun. Kumaga prerequisite, no? Pag hindi ka ganang familiar sa arithmetic, baka mahirapan tayong aralin din ang harmonic. Pero I think this next type of sequence ay observable kasi siya. So kahit di natin siya alam by definition, I think yun nga, na-observe natin siya dun sa around us, anything around us. Aside from harmonic, Tutor Josh, ano pa ba yung other type of sequence na matututuhan ng mga bata or learners natin? Ayan, we have what we call the Fibonacci sequence. It's a sequence made by or discovered by a mathematician named something Fibonacci. Kasi apelido yung itong pinangalan sa kanya, yung sequence na yan. And the first two terms are either 0 and 1 or 1 then 1. Usually 1 and 1, pero there are books nga, napapansin ko na may books na 0 yung ini-start nila to avoid confusion doon sa definition ni Fibonacci sequence.
Ikaw, Chino, familiar ba tayo sa Fibonacci? Ito ba ay nakasama na sa mga naaral mo? Ngayon pa lang po. Ayan, ngayon pa lang. And yung usual na problem dito, Tutor Prince, yung yung kunwari may bus, tapos may sumakay na isa sa una, tapos yung next is may sumakay ulit na isa pa. So mag-a-add siya na mag-a-add. So if you notice, the terms are sums of the preceding terms. Yes. Ina-add natin yung the ones before. So dito, first term is 1, tapos second term 1 ulit kasi wala tayong ma-add. Okay, so the third term, ina-add natin yung dalawa sa una, 1 plus 1 is 2. The fourth term, we add the second and the third. So 1 plus 2 is 3. So ito talaga ay hindi natin makukuha yung let's say 79th term nang hindi natin i-brute force kasi wala masyadong technique dito. Pero merong computation kung paano siya masosolve, pero it's technical for further discovery na ng mga viewers natin. Yes. Ayan. Alright. So aside from sequences, Tutor Joss, na involve ang numbers, saan pa natin pwedeng may apply ang ating knowledge about sequence or generally patterns? Ayan. So the study of math kasi is actually the study of patterns. Nilalagyan lang natin siya ng numerical values. Pero as early as grade 2 or grade 3, if we practice some visual recognition or yung mga visual exercises natin, makakita tayo ng patterns, we could analyze them. And the technical term that we could use is called logical reasoning. And it's a very important skill na dapat matutunan ng ating 21st century learners dahil hindi lang sa math, kasi in all subjects, it needs logic para masabi nating totoo yung ating mga ginagawa, yung ating mga sinasagot. So in this case, I had an article na nabasa where Chen, I think a Chinese professor, na define niya logical or deductive reasoning involves using a given set of facts or data to deduce other facts by reasoning logically, and it involves drawing specific conclusions based on premises. So hindi tayo basta-basta gagawa ng conclusion without enough evidences or enough premises, ito yung sasabi niya, na patunay na magbibigay sa atin ng tamang sagot eventually. So kinokolekta natin yung facts and data. So importante, lalo na sa panahon ngayon, na nagfa-fact-checking tayo lagi. So hindi lang sa subject natin nagagamit yung logical reasoning. Oo. Kasi kumbagang nowadays kasi marami nang nagkakalat ng fake news, kaya diyan natin talaga ma-exercise ang ating sound reasoning or logical reasoning. Or baliktad naman, no, kung i-apply natin yung logical reasoning sa ibang subject, if you enhance that kind of skill, ma-apply nyo naman siya sa math. So interchangeable yung ating, di pala interchangeable, integrated or pagkakarugtong, magkakasama yung skills natin sa iba't ibang fields of study. Yes. And tulad dito, we have patterns na mabubuo, 3 matches, magiging 5, magiging 7, magiging 9. Nakaka-form siya ng triangles, and actually it's an arithmetic sequence. So nag-add lang tayo ng common difference, which is 2. So I think our audiences and Chino could answer some examples na problems or visually na nakikita natin for minsan sa exams, entrance exams ng school, yung mga parents natin na nag-civil service, I think merong section na abstract reasoning, and yung kahit sa trabaho, sa diba yung sa HR, usually kapag mag-apply ka ng trabaho, may section dun, let's say 10 questions, abstract reasoning. So, ang maganda rito, may sinosolve siya, pero hindi obvious.
na-apply natin yung math skills natin pero hindi ganun ka-obvious. So, hindi natin kailangan ng algebra, hindi natin kailangan ng knowledge ng trigonometry, pero na-apply natin yung most important skill in learning mathematics, which is logical reasoning. Yes. Ayun. So, Right. hindi natin kailangan mag-solve or mag-compute ng kung ano, pero yan, we're able to use our mathematical ability. Yes, as early as 3rd grade or 4th grade, pag napapractice natin itong ganitong klase ng problems or ng questions, yung mathematical ability din natin, I believe na nagkakaroon ng improvement. So we have here an example, which of the following best matches the relationship between the shapes in the images. So I hope that you could see them, especially yung arrows, kasi yung arrows may kinalaman pa Di siya po. dun sa ating Ayun, may sagot na si Chino. ayan. So the Chino's answer is D. Can you can you explain paliwanag natin sa audience natin kung paano mo siya nakuha? Left to right, you add 1. So, yung left, yung bottom left is 6. So, you just add 1. So, D, yung may 7 sides. Okay. And it goes up. Ayan. So tama, Chino, no? Ang una niya napansin is the number of sides nung polygons natin. Sa left, doon sa triangle, we have 3. And then sa right, we have 4 sides. So, increase ng isa. So, 6 and 7. And dahil una, letter D lang naman yung may 7 sides. So, yun na yung sagot natin. And then, if you notice, also, yung arrow natin sa left ay pababa. And then, dun sa right naman ay pataas. And letter D lang yung merong arrow pointing upwards. So, we're left with that answer. So, very good, Yes. Chino. And si Joseph, letter D din yung kanyang sagot. Yan. I think sa mga grade 9 ba or sa mga kagaya kong dumaan din sa old curriculum, ang reasoning or itong part na to ng test ay kasama din sa NCAE. Tama ba, Tutor Josh? Ikaw din ba nun? Nag-take ka ng NCAE? Parang na tayo sa last part ng NCAE nilalabas. Diyan ako talaga talagang naubusan ng oras din kasi ang lala or masyadong mahihirap yung mga nabigay na items for abstract reasoning part. Pero tandaan natin na hindi ito by points. Ang pag-test ng abstract reasoning is not by the number of correct answers na nakuha mo. Kunwari, we have 1 hour na testing time, tapos sasagutan mo lahat. Parang ang computation niya is not by the number of correct answers lang, kasama yung time ng kanyang pagsagot. So, kunwari, there are 10 questions, nasagutan mo ng 20 minutes. Tapos ang tumama lang ay 5. Iba yung meaning nun sa 5 questions lang yung nasagutan mo in 20 minutes, pero lahat tama. So, huwag kayong mag-alala na kung di nyo siya makuha lahat, ang importante is sigurado kayo dun sa nakukuha yung sagot. Especially in this type of questions. May kinalaman yung time, saka yung number of correct answers. Parang gano'n. For example, number 2. Ayan. Which domino comes next in the sequence? 6, 2, 1, 6. 6, 2, 1, 6. 5, 3. Ayan. Yan. So I chose examples na magagamit yung concepts talaga sa math. So it's either addition, subtraction, or the basic operations. Ayan, may sagot si Ma'am Queenie. Sagot daw ay A. Bakit kaya? Ayan. Bakit kaya A ang sagot? Si Chino kaya ay A din ang sagot? And actually, correct.
The answer is A. Pero bakit kaya? Yun yung correct answer. So if we notice, the first domino, pag in-add natin, we have 8 dots or 8 pips. Pips yung tawag sa, yung technical term niya. Mabibilang natin 8. Sa second 8 term, po. it's 7. Ayun. So, A din ang sagot ni Chino. Ayan. So, the third tile or the third domino tile, merong 8 ulit. So, it's just alternating. So, 8, 7, 8, 7, 8, 7. So, ano yung choice na merong 7 dots dun sa ating domino? And it's A. So, correct din si Chino na nakuha niya yung A. So, it's available sa internet. I have my source here. Practices lang naman siya din. And they have the explanation dun sa files. Okay. So, ibig sabihin, Tutor Josh, kahit hindi 3 and 4 ang... Wait lang. So, kahit 2 and 5 ba ulit, pwede? If Yes, that's one of the choices? Kasi parang hindi naman niya in-specify kung pipili lang dito sa domino yung logical na susunod doon sa sequence. So, yun yung kagandahan naman ng multiple choice kasi alam dapat natin na merong lalabas na sagot doon sa choices. Ayun. So, I think we could end with this. Which is the next logical image in the sequence. So, tip lang na when answering these types of questions, start counting. Kapag meron tayong images or what we call this, elements nung picture na pwedeng bilangin. Kasi doon nagtatago yung pattern. Kapag if we have this kind of question. So yun na yung hint. Start counting dito sa example number 3. Yan, parang may alternation na bang nangyayari D ulit? po, dog. Yan, D daw ang sagot ni Chino. Sabi ni Ma'am Queenie, it could help also if you use cancellation technique. Ayan. So, Tutor Pris, ano yung na-observe mong pattern ulit? Sorry. E pala po. Nagbago ng sagot si Nagbago Chino. yung sagot Chino. Ayan. Ayun, so ang nakita ko lang muna, nag-alternate yung bilang ng mga dots in shaded in black. 5, naging 7, tas 5 ulit, tapos 7 ulit. Tama ba? Ayan. So, tama ba, Chino? Pareho tayo ng pattern na nakuha? Opo, 5 po. 5. So, napansin din ni Chino na nag-alternate din yung bilang ng what we call this, ng number ng shaded circles. So, ayun kapag may mabibilang, start counting. Kasi there are examples na tulad nito, wala tayong bibilangin kasi arrow siya. Pero with the knowledge of geometry, yung innate knowledge natin, kahit di natin alam yung terminologies, makikita natin yung mga answers. Pwedeng umiikot lang, tulad nito, umiikot yung arrow, or meron nga alternating. There are different patterns, sabi nga ni Ma'am Queenie, pwedeng mag-cancel ng choices. Actually, I think choices yung pinapertain niya rito sa cancellation na cancellation technique. And we could also cancel some what we call this, some images dun sa sequence. Kasi tulad nito nga alternating siya. So kailangan mo siyang i-separate. So practice lang ng practice. Again, as much as possible, start at an early age. Kung hindi man, kunwari grade 8 na kayo, grade 9, pwede pa rin. Kasi lahat naman tayo nag-i-improve. Ayun. So that's it. Chino, meron ka pa bang gustong i-share na iba pang sequence na natutuhan mo na?
Maliban dun, bukod pa dun sa mga naaral natin today? May mga formula na rules po. Ayun. So may mga formula or rules nga na tayong kailangan tandaan din or i-develop para masagutan natin yung mga problems involving sequences. Ayan. Tutor Josh? Ayan. So, maraming salamat sa pagsama sa amin, no, Chino. At yung kagalakan mo nga na sumama pa sa ibang projects ng ating ETUlay ay aming hinahangaan. Nai-inspire talaga. And I believe that you have inspired everyone also na nanood sa atin. And yung makakanood pa kasi syempre may tinatawag tayong team replay na nanonood at their own time. Yes. So Chino, huwag ka sana magsasawa na mag-participate or sumuporta sa mga ETUlay program. Kahit hindi pa iyan math. I think kahit sa ibang subjects, ayan ay nakikinig or nagpa-participate si Chino. Yan. And yun nga, he even expressed his intent of actually joining us again sa mga live sessions natin. Pagdating na ng ETUlay 2021-2022 sa Math 4, Math 5, and Math 6. And even Math 8 siguro, Tutor Josh. Ayan. So ayan, hanggang sa muli po. Marami pong salamat sa inyong pagtutok ngayong umaga. Abangan nyo po ang ating graduation week or ang ating pinakatalagang huling week for Project Inspre that will be next Friday. Posible na natin makasama yung iba pa nating mga tutors sa ETUlay Mathematics Department. Para makilala po natin yung hahalili at yung mga tutulong sa ating mga estudyante, sa ating mga magulang, sa ating mga guro dito sa online distance learning at blended learning para maabot natin yung mga hindi natin maabot, makausap natin yung mga hindi natin makausap sa mga panahon na ito. Ayan. Chino, any final message? You're raising your hand. Birthday ko po sa Monday, August 23. Uy, ilang araw na lang. Ayan, happy birthday. Let's all greet Friends, happy birthday. Chino a happy birthday. Happy birthday, Chino. Ilang taong ka na sa Monday? Thank you po. Yun. So, before pa siya mag-birthday, he received one of, his gifts na. Yun ngang medal niya from Hong Kong International Math Olympiad, heat round. Yun. Sunod natin, di ba? Weightlifting na. Sa Olympics na tayo. Ayun. Ayan. So, again, that will be all po for this Friday morning for Project Inspire. Ako po si Tutor Prince. I'm Tutor Joshua. And sa ngalan po ni Chino, marami pong salamat. Ito po ang ETUlay Summer Camp. God bless everyone Bye na po. po. Bye. Bye-bye po. Happy lunch. Yes. Good day, everyone. I am Sir Robbie, and together, we will learn the word of the future, robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene? Wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICTS Educational Technology Unit. Come and join us and love the future para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad.